What's up mga kadoms? Ito pala ang bahay ni Mama. Nandito ako ngayon sa barangay Anayan, dito sa Bicol, Pili Camarines Sur. Papakilala ko lang sa inyo mga kadoms, si Mama. Hi, si Mama. Kaway ma. At ito naman yung tindahan niya. So nandito ako ngayon kasi nag-alaga ako ng 3 baboy dyan. Hindi ko maiwanan kasi magpapakain pa ako. Yan. Yan si Mama. Hi na ma. Hi. Ayan. Ngayon nag-isip ako kung anong magandang gawin. Kung maligo diyan sa kung gusto ko pakita sa inyo yung pinapaliguan namin simula pagkabata ko. Diyan sa may palayan. Pero simple lang. Tara, gusto niyo makita? Mag-iram lang ako ng sabon kay Mama kasi wala akong dalang sabon. So, kukunin ko ng sabon. Ay, sabonan. Nagdigo. Yan, Mama. Parang saya-saya ni Mama nakita ako eh. Yan. So, tara na. Pupunta na tayo sa bumba. Ito yung sabunan, no? Yan, no? Yan, may toothbrush, 2 toothbrush. May sabon na papaya. Sigurado pag nasabong ko, ang gwapo na ako. Charot. Naligo kami. Ito naman ako, ito ang aking kabrado. Yan, parang half. Hindi ko malaman kung Thailand to o Japanese. Ano ka ba talaga? Japanese o Filipino ka ba? Filipino. Parang ganyan mukha mo. Ako, sa tingin mo, tao ba? Nandito na yung sabunan namin. Papunta na kami ngayon sa paliguan na. Siguro excited na ako makita. Paliguan namin. Maliligo kami ng aking kaibigan. Sige, sumag lang kayo sa akin. Ko. Ito yung bundok ng Isarugo. Yan. Yan ang pusod ng Bicol. Yan. Maliligo kami. Ito yun, oh. Ito yung bumba. Alam yung tawag yan. Hindi ko alam kasi yung tawag yan eh. Yung kinukuhaan ng tubig. Galing. Umakin. Napaka-excited maligo sa ganito, no? Kaya sumunod lang kayo sa amin. Ayan na. Okay, maliligo kami. Ayan o. Makita nyo yan. Dito kami naliligo. Simula ng pagkabata ko. Wala pa akong salawal nun. Ito na talagang paliguan ko. Salawa. Ayan o. Wala nang nagbago dito. Ito maliit pa yan noon. Parang ganyan pa kalito. May kalit noon. Ganyan kung kababa ganyan. Ayan tingnan mo. Napakalaki na. Kaya tara. Gusto ko na maligo eh. Na-excited na ako dito. Matagal na ako tinakaligo dito ay. Watch. Paano kaya to? Hawakan mo nga to kaibigan. Hawakan mo. Ako muna. Kasi na-excited na ako maligo ay. Parang malamig ah. Dito lang kaya natin yung videos na yan. Dito kaya natin. Para makita natin ang pagpaligo. Sabay kayo maliligo ng tropa. So, ganyan. Yan. Okay. Tatapat lang natin para makita. So, maliligo na tayo. Oh, diba? Ang
Sarap talaga maligo dito. Swimming. Puta yung paa. Puta. Yan. Sarap talaga maligo. Di ba kayo naiinggit? Itong buhay namin sa probinsya. Yan o. Parang ligo pato lang yan eh. Ano ba yan? Ligo pato o ligo tao? Yan o. Sarap maligo sa ganitong paliguan. Napaka-presko. Yan o. Meron mga floating na tinatawag dito eh. Floating. Mga floating. Ano naman yung gulo? Floating ko yun eh. Pero nalalata ko yung tubig. Umiitim na yung tubig. Umiitim. Parang may lintaan na dito eh. Ikaw, swimming ka na rin. Swimming. Swimming. Sarap pa yung picnic dito. Para na kayong mga sundalo nito ah. Kaya yan mga kadoms. Welcome to my channel. Kapaliwan channel pala to eh.